nga baon iti Apo. Ang anusan do pakatidyog dapat ang sao ang sapas mga ipaaymi kumain kaluluwan tunggal sa ano po iti bigla na santuang espiritu hermanos and hermanas datang rood nga tiempo kung datang malim datang aldaw at may isang aldaw nga na isang sangayan tahaan lahing kadatayo mga Kristiyano nga mamati iti aldaw no di ket iti kadagupan iti lingkid tayo eduan na ikaw siguradong han establishment nakaposter ang dami iti panagniling nga lang halusong man talagang denominasyon nga need hatong posisyon manipod iti kablaw iti nasantuang espiritu hermanos ket hermanas iti Roma ket pinablaawan si tao itoy nga kasla inlukatan si tao ihna nga pamalpalatpatan iti munggal may sa kadatayo iti intay nga roon pa ng celebra iti makunkuna nga Semana Santa wenno Biyernes Santo nga isu iti pananglagip tayo manen iti panang subbot iti Apo iti babak iti sangalubungan tamanipod iti daytoy nga roon nga setas iti kablaw no si tayo magbasa iti imbaga ni hermano nga nagsinaruno damit dagiti palawag na hindi naning hasidahan ng tulag isa ko na isip yuki ko isa kay baruan tulag kunana si asino iti mayat nga matay gapu kadagiti nalingkid may isa nga sa lunsod hermanos ken hermanas kadatayo si asino nga kadatayo iti mayat nga matay iti may isa nga nalingkid siguro inilang pelikula ano lang story when ini pelikula nila di kami ini pelikula kaya nina nyo hanta ko ang di makunkuna nga panagsakritisyo di ka di pelikula ano paltugan ka di bida at dami di may sa nagsakritisyo tumaray tayo si Jay mapaltugan takno may salakan isulit bida iti panagbiag tao at nangarog nga kadatayo iti mayat nga matay iti may sa nga nalintig baka pa ini kaming si pamilya di ang kapiritan lahing may isang example ket tinipay lang panagdonate ti Shala nung mamingsang ket ulay pa kapamilyang maligatan ng tumaktaot kung yung kapiritan pa lang din ang donate ket agpaay pa lang iti may isang pamilyang nga may isang nga nalintig ket nang roon ng tupay nga ta iti may isang nga nakillo iti may isang nga nga nakillo ket hidakit agda iti agnangabit kuno inahida nga matayon ket pakalabsan pay baka o dyan tauanan kung nga kay Sylvian kay tunumet lang umangabit umangataw di mamapatay ngayon ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti daytoy nga aldaw hermanos ket hermanas ket may isang intay pananglagip iti naisal sa lumina nga panagayat iti Dios agsipod kan Apo tayo nga Hesus Kristo ket haang nga imay tapno matay gapu kadagiti naimbag no di ket gapu kadagiti nakillo tapno dagiti nakillo mapalingkeg dakuma iso nga hinuwi hinimensahes na ngay di may sa nga Diyos babaen na po tayo ng Hesus Kristo nagparang nga may sa nga nanungo iti daytoy nga aldaw ket intay nga ron celebraran iti pannakatay na po tayo ng Hesus Kristo nga kashaan nga may sa nga Diyos no di ket may sa nga tao agsipod ket tilikudan iti kinadiyos na inusog na ket nagbalin nga tao tapno iti kasta matungpal iti surat ket isu nga di kunkunana nga adda iti 7 parabras nga kayat kung iburay kada kayo hermanos ket hermanas pinapyawan hermano di sinaruno si 7 parabras anya day nga 7 parabras dagiti dagiti 7 nga balikas na po tayo nga Hesus Kristo idi isukit ag sagsagaba tapno subbutin na iti babak iti sangalubungan una nga balikas na hermanos ket hermanas no kayat yon iti kunos isurat yu di Lucas iti 23 iti 34 anya iti una nga sarita na ulan lang ipakot kasi to matidong iti napudno na so din hermano daytoy kuma iti tiempo tapno intay warwaran dagiti 7 nga balikas idi ni Hesus Kristo addangan ilang sa iti krus pinaginayaman da wenno pinaginnangawan da ket kunana kun kunada iti tattao ken kuana
ibagbagang nga ribain mi iti templo ket bangunem iti talong aldaw itakit na kalansao bumabakar mangarod. Anya iti sumbat na po tayo sa Kristo kunana pakawanem ako kabigaan niya. Dahil tayo muna na balikas na hermanos ket hermanas iti 7 parabras. Ket kabayatan iti panakdakdak na po tayo nga sa Kristo nakita na ni inana ket tinabsat na ket kunana inam adtoy ti anak mo. Anak adtoy tinam. Mabasa iti Lucas iti 23 iti 47. Mabasa yung nun sa yung na Biblia no. Dahil dyan iti balikas na po tayo nga Jesucristo. Manin, may sapay nga balikas na. Iti isungad at damit laing nga natalang sa iti krus. Kaabay na iti duwa nga nailangsa. May sa iti makanipid, may sa iti makannawan. Anya iti baga, enda iti makatipid na, inungkusi na manin niya po Jesucristo. Pakunkunana, ngayon salakan mo dati duma isalakan iti bagi. Ano iti sumbat iti makannawan, rebeng na laing kadata, iti matay. Kung madusa ka punta nagbasol ta, ngayon iti nga tao na ilan sana awang basol na kanya iti kunana, laglagi penak apo. Nung adda ka, ijay paraisom, when adda ka to iti ama. Ano iti sumbat ni Jesucristo, dahil dyan iti saritana, ang may tatlo nga kunana, itapay laing makipagyan kan, ijay paraiso. Dahil iti may tatlo, nasarita na po ng Jesucristo, ijay dangag librigat. May sapay manin, nasarita na, iso tinapyawan ni hermano, may sukit marigata na yun, isong pukaw na kunana, ili-ili sa baktini, nakayat ng sakwen, Diyos ko, apay, tabinaybay, anak. Igak suy, may opat, masarakam, iti Marcos, iti 16, iti 34, ken Matthew 27, iti 46. Lagi dahil iti balbalikas na po tayo nga so Kristo. Ina iti baro ang tulad. Isidaan ang tulad din imbasa ni hermano at ang lad. Anya iti may talima. Masarita na po tayo nga so Kristo. Iisukit na ilang sa iti krus. Kunana, dahil baga na lang tayo ni hermano nga mawawa. Juan 19:28. So, iti pinainom dahil iti suka. Kaya sa nung di mawapit suka, mawaw, suka may iti patinunda. Nasapay, nasarita na, so ada may kanem, ako na natungpalin, iti 1, iti 19, iti 30. Iti natungpal na garod, nagitad na garod nga ni pabaklay kenkwana, iti isudayjay, iti maudi nga sarita na di Lucas, iti 23, iti 46, nga kunana, ama kadagita imam, iyawat ko, to'y kararwak. Dagita hermanos, ken hermana, iti 7 parabras. Nuwarwarin to, to'y hermanos, ken hermanas, ket atid dong unay. Iso nga ito'y, manipod iti kablaw, iti nasantuan ni Espiritu, kada tayo, iti Roma, iti 5. Kung kunana, si Asino may sa kasaludsod, nga si Asino iti kayat nga matay ka po iti nalintig, awan siguro ay si tao. Ngayon niya po tayo ng Jesucristo, agdaan iti resol sa luminang ayat, natay ka po kadagit nalintig. Nung si taon tupay, iti marami iti may sa nga nalintig, kasanong tupay iti may sa nga nakildo. Kasta iti ayat iti Diyos kada tayo, kaya kada tayo med nga mang supapa. Kakunana mitlaeng iti 2 Corinto, iti 5, iti 4, iti 8, nga kunana nga si tayo nga rod nga agday iti daytoy nga kalapaw, ket nang nagantauhan. Apet ta kalapaw kunana, idi nagisursuron na po tayo ng Jesucristo, anya nagisursuruan na haan nga kapilya. Nudikit kadagiti banbantay, kadagiti igid iti baybay. Isu nga tayo nga hinaan nga rod nga naipatakder, iti balay nga pagkararagan, si tayo nga iti daytoy nga rod nga balay iti pagkararagan, no may sa kalapaw nga nakangit, iti sasaw iti apo, hinaan nga rod kumahato nga naimula kada tayo, iti yan si balon tao, kabayatan siya ito panagparinas, iti rabaw, iti daga. Nga isumit laeng, iti pantayo, iti 2 Corinto, iti 11:2, nga kunana nga isu iti isubli tayo met laeng, iti apo, isu iti dayaw, tingkuana, iti intay panagtrabaho. Ala, hermanos, ket hermanas, dak atiduginin, hinapay hermano Tolentino, kaya nang binukbuk ng road, may pahay ka road, igay Juan 17, may iso ay dayon, iti panang nakatumpal, itat tangal daw, ket may sa nga panang lagit tayo, iti panang tumpal, iti Diyos, manin, iti may pabaklay, iti nikwana, nga iso iti panang subot na, iti babak, iti sangalubungan. Ket,
Kailangan sa pagpatingga, hermanos ken hermanas, kit manaydayaw ti Diyos, iti agnanayon, iti naisalsalungin na ngayat na, nga isuwi nga dahil iti kinakakumbaba, nga itinikudan, iti kinadiyos na, inusog na, kit nagbalin nga tao, kit natay. Ngayon, ignagarod nga nagbiag, tapos iti kasta, kit kunana, ito nagsubli at maikuyog, kay ito amin. No agsubli. Kaya nga si agsubli, kit na tayo timapan, babaen, itintay panangaramid dito sa santuan, unay nga bilbilin, kaya agbalin dahil tingarangtay tayo, tapos may takasta, masurutan dito mo, ano na siya. Imbag nga malim, kaya po Diyos sa kanahin ko namang saranay kung galmay sa kanatay. Tayo, isauti ako, itinagilawag ti dalan, lupagayatan na, titong balen tayo, isinudila tayo dun baybayan, ilatale, panagtulog, isulaing ti dalan, namapan ken Jesus. Awan dun ti ulep, anyaman nasibnyen, tangi Jesus isu ti silaw. Awan meti dalan, liday weno buteng, nuwapan ditay sinaan. Amin nga awinay, ikat masagaba, supapakan nantut gun-guna. Inadagsen a krus, banbanlong ken puyat, palangatan at kaduaragsan. Ngem kita'y mapadas, dakel nga ayat na, ngunit ayang tulnog ken panang, kadagiti laeng, mangidatun biag na, isudati bendesyonan na, ilatale, ken ti panagtulog, isulaing ti dalan, nga mapan ken Jesus. Salamat tayo sa namin Diyos. Pagkailan ko ba at sabay, ay pablawan si Espiritu Santo, ang nanghari sa taon na sunton ang bibilin, sa higaman niya sinagpari, ngamin sa heron ako Diyos. Nga umatnet lang ay Kristo, isinimarit tuluta, nagbaling ngamin sa heron niya ako Diyos. Kablawa sa Diyos, nagasat ang napujaw mo, katangan mo. Muli kasda, nagasat lang sa inataw. Yung bag na oras yun, niya, mano, niya, mano. Ala, numampay na ladaw, nakabay 2 hours tayo. Inaman, hangin ay mahunan, man ay istorya. Kita yung aming 7 palabras, hermano, hermana. So, si Timli ko, si pagdidimongan, di ba ba? Papansong tao, kayo poong tao papansong, ni pamati. O hanta ko, han balikas ako Diyos. Di mga palawag.
Ket adala adanad sinalauna tenena hisipay lang bakun ang ari. 30 minutos sa di pa nagrubwat to ket isupay lang talay tayo di may isang tao, may isang padi. Di may isang balikas. Namakpay no tunggal may isa nga balikas ket abutin na 30 minutos kahit na masaway ang 5 oras ket pagudwad ito nga balikas. Iso nga dapat kumatay itong sumarsaron o hermano kan hermana ini alas 12 nato kumato. Panglugita o alauna umawat si Mamato kalpasan si Revelasyon umuy tao ipan nakatarata si 7 palabras kasakto isi may 3 oras yawat nanti para luana kenyamana mamatayo. Nigaduan, alas 4 pasado ma, nagpasya na, iso di ako na natungpalay. Alam ko rin, nukasta ikang kayman, iti magdaduma, nga kaipapanan no anya dagiti natungpal. Anya dagiti natungpal, isong ako na ni Hesus Kristo, iti sakbay di mahuli nga balikas na ako na natungpalay. Isin agkarkararag isibantay o Diyon ay Ama no kumay ipalubos mo lumpos kanyak na iti akupa kaya't nga nasawin asipay kumamatay nya ngem gapo ta hinaan na isurat sa naipato ang talaga ang matoy iso nga natumpal gay na isurat at kapay may sako na Ama, haang nga tipagayatak, ti maaramid no diket tipagayatam. Kaya't nga sa uwin agtungpal isuna. Ikay, pagayatan di Ama anay langitan. Isunay may sanga natungpal na. Natungpalay na aramid na. Itat ka. At gamit may sanga banag, ikay kunana babae at tati anak mo. Sana ko na idiadalan ang deta ti inan. Hermano, hermana, lumampay, bitpay siyang mauungang inila, mamaarami, naarami din. Hinihimporoy, nuag nga ngabit hini oha, inawin no Ama, o Diyon ni oha, nukulat ni lalaki. Bakit? Nubilang tamigkasat o, ikat anik ay sa taing populeta. O Diyon na may iso ni populeta na anak na may gasat o kalimunan Diyon ni inayo. Umat inoy o Diyon na isi adalan at deta ni inam. Agsipod ta pumanawan iti dayti abiyag ti lobong impoder nawen no intalek na inana ijay adalan na. Umatnek isyo tayo na. Hato lang ngayon ni agab abroad. Ano ha ang pangarin? Agrubwat o doon na lakay. Agan agos o aksing simpat adyo. Halimunam ating puporita. Kahit hinamit si makatungpal. Hinamit si asi. Takalpasan nga maawat na nubig. Pumao. Mang sa iro ang kwarta. Sa balin, ti sumret di panunot na. Iso nagigay, ti sinupot ni ako Diyos, itiday ti nga bundawan. Natala, nila nga, asito okay, di madanagan, ti baka mintong man ta umilangot. Okay, napupudaw kayo nga Diyos. Hatun banbanag, hermano, hermana, siguro, awa ini hiri punta po mabalin ang makaaramid ite order ng mauding nga order ng Ama kadarita imam no madanon hitay maragin po siya katuganga kanya na ibalika sa una order ng apo at uwan din siya tayo hahansyo lang od mana di ay kina
Asilang yung pitpitlo ang hinapit na siya o na ako. At iwan ni siya tayo. Ano, doon ko'y. Asi apay matoy amo at yan, nauitan siya kasal at siyang. Hanay na rin ako. At iwan ni siya tayo. Kada, unang niyo mataon na ako at iwan ni siya tayo. Ikat ang tayo kararwa. Ano, doon na kuma. O lang ang balikasa. Matumpal na si Odo na nga. Kadagitay imam. Yawat ko si kararwa. Italik, ito'y tulo ang klase ngamin. Ito'y Lucas 1, kan ito'y Matthew. Hindi medyo nagdidimaan siya. Italik kay Iyawat. Dahil alam, hermano kay hermana, nung kay napigwa-pigwa. Ito ay, in-chat na ito ay libro ng Lucas, ito'y mauli. Dahil si Juan 17 kaya intahanap ka na hermano Igwa at sinarunong na ilangan na hermano Ronald ay si Juan 17 kasi panagpakada naman kasi maaramat yung ganit doon. Ito ay Lucas 1 yung po yung ganit 7. Kay nakikita kasi tumig-binubi ang tukot. Dahil audio ng pangrugyan. Nila Joga, adong kapay lang kumali, hindi mong tautap na mataratar kumasuyo. Itay, hinang mabasa itay Genesis. Isin damo ang inakta ang pamati, iwasan mitsan ang tunyo. Ubding ang inasyon sa pasyon nga manipod isin Domingo aging ganag uwan ya inasi pasyon ang kanta siya ya hasi lalakay ng kasi kan mauwatan tinig ng pa kan itepe lang nom si kupay naman si panakaawat nga ibanghelyo siya hasi ibanghelista hisid San Antonio nga tartarataron siya hitay Genesis na kayat na nga sa uwan ipangrugyan. Kahit nasaya at launay, ngam naman pa'y nagbayo si Panawin. Taon aduan lang mag alemana, yung maraming hato. At anong kahit matisilin na lang na siya, anong pwede sinabayan taon niya. Tapno, maala ni punto por punto. Point to point, ano yun lang. No, maladaw tayo. Awanin na useless ang nigay, kasi awan ti bilang yan. Yang muray no kasta, agsipod, kadatay mo laeng, tinagarami, igna kumain nga ron, si panag-iimnanos ay si tao, panagpipin na kawan tao. Makawanong tao, kaya siya tao, pinatutugat na radaw. Ito eh, 5 ko na kadagitial daw ni Herodes, ari sa Judea, at dati may sa apadi amanagan sa Sakarias. Iti imatang, iti batang ni Abias. Kahit ti asawa na hindi may sa kadagiti anak ni Aaron, kahit tinagan na Elizabeth. Ito ay si Juan Evangelista, Juan Bautista. Kahit ang pagpadada ang nasimpod iti sangwanan ti Diyos, nagnagnaga nga awan nakababalawan da. Kadagiti amin abilbilin kaninintay ti ako. Kadawan anak da, tani Elizabeth,
lupos ket agpadpada da nga adwan unayen iti tawon. Kata, inatuloy na kastoy. Kahit naaramid niya, hindi madama nga agannong iti tinapati na iti panaka batang nga iti sangwanan ti Diyos. Kas, ugali iti tinapati na pag satan asimbrag iti templo di Apo ang mangidaton iti insensyo. Ket amin dagiti umariwetwet at dada iti ruar nga agkarkararag iti oras ti insensyo. Ket nagparangkin ko na ti maysa nga anghel ti Apo ang nagkadder iti makanawan ti altar ti insensyo. Ket idi makita ni Zacarias nariribok ket naabak iti buteng. Isu nga, isu ang naabak ti buteng. Ito, Zacarias, ito surat Lucas. Hisin mayanak hi Juan, asi makabalikas, asi rumapit. No, hisin saludsudan tahi Elizabeth, pinartiingan ng imununa ang pinartiingan ng Anghel Gabriel sakbay di Maria. Kahit odon si Anghel nga numayanak hiniubing nagnanjukwa. Kahit si Elizabeth, hisinto nga ang siyo odon na Juan. Si Zacarias, gapungarog ta nagbutang, naumal. Sa lutsudin na kanya na noon niya ipanaganda di anak na nagpayawag iti tabla. Ken pagsurat, ket insurat na Juan. Iso ni Juan amang bunyag, ni Juan Evangelista. Ang araw, di hermano ken hermana, idaktay si Pangrubyan, si Pakasalitan Juan, si Marono Jesucristo. Yan. Taonom si Puran, si Jacob, Elizabeth, hisin, maagmanmet Jesu Kristo. Dahil alam, total, natalatan ni Tato Usong, dahil nilang po nga, alinganan tumanan ikay madanon ang Domingo, baring no makaatendara, sa gitnahan pagplanuwa, ang tumagan, kala, itaw ga-order na lang ngayon, ito, ulo ito, ibatin sa Diyo, Kapitulo 4, order na. Ngan no kanyak basik unay abanag no, maukumak kada kayo, when no, iti panangukum dagiti tao, oral siya merlaan, yak hukuman tipagi. Sapay kumahan, mano kanya, mana, ta, kita igi ibabawi na si Odo ang pabasulong to, asyo to, o tugat na radar to. Asito ukong ang tagwahan sa asyo to, kaya radawan, Pilipino tayo nga ron nga po na lagi Amerikana. Kapay ko ma, tanto na madano, tikas ti manay, nasakbay to, ti panag, rugi tayo, tapno, mataratar ang naimbag, tapno, maawatan to, hatong balbalkas. Tahini nga ron Odo, hindi pito ang balikas, pito met ang tapoy mausar. Tapno, maibagasan nga permit. May lawlawag ang permit. Tahini o hambalikas, ni ama pakawan ni Milata, di damo aramidin da. Numawarwar hisugo, hermano, hermana, baka hindi 30 minutos kurang. Nga malang. Inan si tao ay panagpitin na sinsyari, kaya siya ito umiray. Kaya tayo siya, pumak. Dito, nagasat na oras kung baahan, dito ninyo, hermano, kanyang mana, kanyang pangapuri, hermano, di siya panakaiwan, tapno, at tutuloy susong yung brasto. Manayan na siguro
parehas. Either ang araw ang semana. Importante yung nasigil ko rin to on nung nakawisan kayo yung maganda sa maninti malabutan. Hindi importante na ulong. Kaya sa masa ko rin, namati tayo yung maganda sa maninti matras. Anong matras tayo, ang yung tanggapin niya kung nanayay, kung nanay sukrit yung apo, pakaw ng kita na ditambo sa karamihan nila. Kaya po nung launay, isa nga may isa, at ako, ang iba yung amo, at aramihan, spiritual na kami. Nakamulak ka na kayo mga nadungan. Kung ang launay, itatawag tayo, ang hinggan na kuma, ipamudyanan, diyan tayo ibirabaw. Kaya ito lang patinda, yan, malihat yung surat, alangan mo, kaya kung makipagulit, kami sa hukom na. Lang yaw ang sekretary, Kasat mo initaw nga dumngeg iti sao inagyusan na sursuro ti Espiritu Santo. Serbiken kana ti mektia puna anakku ang babawi ka sudan na ito yata salakanan ken di manikan kanu itiawis tiapu rigat latingit kentu Tuida ngem nuri kapailawati tiawis tiapu sumalinong kakapun Adang duragsak mo imek dia pukunala anakku ang babawi ka surutan tayo yada salakanan. Ako magyaman kayo na ikan tatay palibos na kayo kami. Diwa ka naman mo may kalibos na kabiyago sa sana. Kapay timatag kayo na ito. Ituturo ka na kami yung gaya at magdala. Diwa na kami sa iyo. Gusto na kami kaya dawatin ni ka na kayo sa kurso para kami dito susulo. Pero magundawayan kami ang manuwala. At pinasangka na naman ang kaya yang bersama dengan lain hari itu ini kan masuk ke musik ini kan amal kan apa yang
kalimitan kalian na hirap na kumanan kita sa dyan. Ako, dahil mo lang mga kalian na hindi ko makakasuminit ang mga babaeng pinaglamin at ang sabay